Good afternoon everyone. So, welcome back to our channel. Mahigit na isang taon na hindi tayo nagkita at hindi tayo nakagawa ng video dito sa ating channel. So, may good news ako sa inyo. Naging dalawa na po yung unit natin sa Powerworks, Power Array 2. Sa awa ng Diyos at saka blessings, nakabili po ako ng yan sa left side. Bali hindi po yun na yan brand new kasi matumal na po yung unit na to ngayon. So pero sa original at saka yung authorized dealer talaga na modular display incorporated yung kinuha ko. Bali yung demo unit nila, bininta na lang sa akin yung with discount. Pero may mga ako na yan gas laka yung mga kable niya pinalitan, pero as of my testing, maganda pa naman yung performance. So ngayon, kung sinusundan yung channel ko nung una, na-test natin ito sa mas malawak na lugar pero isa lang yung unit. So as of now, magti-test tayo ulit with using our mixer na Behringer 122 USB, at saka ipakita ko muna yung settings dun sa likod. Naglagay na lang ako ng maximum limit sa dial para sa precautions kung gagamitin man ng matagal, lalong-lalo na sa event kasi ito paparentahan ko na ngayon. And pakita ko lang sa inyo yung settings. So magkaiba po ang settings sa mga iba-ibang event, kung gawing speech o disco or sadyang pang announcement lang, yun yung sa speech niya, or pang overall na audio kasi yung event hindi naman lahat puro sayawan or salita lang. So may kulang pa tayong mga EQ at saka mga delay. So pag pinapalad naman tayo, bili naman tayo ng extra monitor na speaker para sa mga malalawak na event. So far, i-test natin ito kung gaano siya kalakas, at saka ipakita muna yung mga settings sa likod. So lipat muna tayo sa camera natin. Okay, nandito na tayo ngayon sa likod ng ating speaker. So pakita ko lang setup mula sa power. Mayroon tayong 2000 watts na ABR. So ito kasi yung ating speaker, kung saan naalala nyo, this is 660 RMS. So dalawang speaker natin ngayon, pwede dito sa ating 2000 watts na EBR. So mas maganda na mga ganitong klaseng class D na mga amplifier, kahit may mga voltage protection yan, pwede nating lagyan ng ABR. So kahit dito masasabi nila 750 watts, pero doon sa kanyang manual nagsasabing 660 lang siya. So yung dalawang speaker na to goods na for 2000 watts na ABR. So dito na tayo sa settings natin. So dito sa right nating cable mula dun sa main, ito yung signal niya, naka line input tayo. Nilagay ko lang sa mga 2 o'clock yung kanyang dial, ganun din yun sa main, at saka yung sa bass niya, bass na volume,
ito yung main volume at saka yung bass na volume ha. Ayan, silipin natin. So nilagay ko lang muna sa 1 o'clock at saka naglagay ako ng limiter dito. Nilagyan ko lang ng paint, maximum of 2 o'clock kasi pag sinagad mo yan, punchy sa siguro. Masabi ko punchy, hindi lang siguro, tinatry ko, pero maging muddy na yung kanyang tunog pag may mga iba-ibang music na kasunod yung tugtog. So mas preferred kung dito lang siya sa 1 o'clock at saka 2 o'clock yung pinakalakas. So kung PA system lang man tayo, kahit konting music disco, okay na to, lalong-lalo na sa mga enclosed na mga venue. So dito rin ganun rin settings din sa kabila, and then nag-main na lang tayo muna sa ating DSP. So dalawa sila naka-main. Yan, sorry sa ilaw may ilaw kasi yung dito yung araw ngayon, mag alas 3 na, at saka sorry sa environment nating medyo magulo kasi sa terrace lang tayo para open yung space. So punta naman tayo doon sa settings ng ating EQ or nung ating mixer. So sa ating mixer, okay, dito sa ating mixer, dito tayo nag-input sa line 8, 9. So bali stereo papunta sa ating phone. Ayan. Okay, this is the Behringer Cynix 122 USB. Ito pa rin yung gamit ko. So this is not the very professional na mga konti kasi ito. Gusto ko kasi makamixer ko ng higher, magkaroon tayo ng mga maraming aux out. So ito limited lang yung aux out. So kung mag-monitor tayo dun sa stage, if may banda na, medyo mahirapan tayo dito. So as of now, kung music at saka PA lang, okay rin to. So dito tayo sa ating input na to. This is our fader, and as well yung ating main left and right, unity lang. Tapos sa gain lang tayo maghabol sa fader at saka dito sa taas. So magte-test tayo ng music using yung ating pre na music from YouTube. Sorry kung hindi tayo makapag music ng iba kasi kina-counterfeit. So hanap na lang tayo ng may mga instrumental muna yung unahin ko, and mamaya kuha naman tayo, may mga voice. So ayan, gain na ako. Yan yung kanyang tunog. So ibang-iba yung music niya kumpara sa isa lang, 'di ba? So ayan. Ilagay mo natin yung camera natin dito para sa maximum listening ng music niya. Tap muna natin yung audio ng video. So sa akin, dun kanina sa settings natin, sabi ko yung bass ganun lang kalakas para swabe lang yung bato at saka hindi pagod yung subwoofer natin. Kasi pag linakasan mo yan, maging muddy na yung output ng ating bass. Malakas nga yung bato, pero para sa akin hindi klaro at saka maganda yung combination niya sa ating array na speaker sa itaas.
So kaya ganyan na lang yung settings ko. Ayan, so next music, hahanap tayo dito ng may boses. So ayan, try natin ito. Ayan. So ilalagay ko yung mic natin sa itaas ng ating kamera para tuloy-tuloy yung pagkinig ng music. Test naman tayo ng ibang music. So, try ko ang palakasan. Yung distance dito mula doon sa ating speaker, mga almost 3.5 meters lang yan na. So yeah. So yan yung kanyang volume, mga almost 3/4 pa lang yan ng gain natin. Saka yung slider natin doon hindi pa nag-unity.
dito. Ayan. Medyo malayo-layo na. Mga 5 meters na yan. So, next na music. Try natin. Ayan. So, ayan. Sorry sa pinutol ko na yung ating audio. Baka ma-counterfeit ulit yung kahabaan ng ating music. So, ayan lang po yung ating kabuuan ng ating vlog. Hope na may nakuha kayong informasyon regarding dito sa ating sound system, which is the Powerworks Power Arito. So ready na po ito for rent, kaya tuloy-tuloy lang yung pangarap natin. Sana magkaroon pa tayo ng mga equipment na idadagdag dito. So pasensya na sa lightings, pababa na yung araw, and hope na nag-enjoy kayo sa panonood ng ating video. Hanggang sa muli, maraming salamat, and God bless po sa lahat. Peace.